Guys, mag-ano tayo ng gula, aros kaldo. Yan guys, oh. Guys lang ginamit natin guys. Para tayo malagkit. At ito yung ilalawak natin, oh. Yung manok na native. At bawang, sibuyas, luya. Dalawa natin ng malunggay. Yan. May yung malunggay guys. Yan yung manok na native guys. Yan. Ito yung gagawin natin lugaw. Yan. Guys, lagyan natin yung luya. Igisa na natin. Yan guys, isa-isa muna natin ang luya. At sama natin yung bawang. Yan. Guys, magluto tayo ng merienda. Aros kaldo. Guys, mga simpleng luto lang guys sa Bicol. Ang aros kaldo ng Bicol. Yan guys, magluluto na naman tayo merienda. At ito ang ating lahok sa ating aros kaldo. Ang manok na native. Yan. Yan ang ating lahok. Kami ang manok na native. Yan. Nagtira tayo sa ating niluto ng nakaraan ng pang-aros kaldo. Mga kami. Yan. Ihalo natin yung sa lugaw. Yan mga kami. Ilalagay na natin yung ating ginsa. Yan. Manok. Ilalagay na natin guys. Saka yung luya, bawang, sibuyas. Yan guys. Sinabay na natin sa pagkulo ng ating gagawing aros kaldo. Yan guys. Yan. Yung ating aros kaldo ay nakulo-kulo na. Yung bigas naman guys kasi ang bango niya, bagong ani. Bagong ani guys, kaya naglugaw tayo. Yung lahok natin guys, yung tira pa natin yan sa 4 na manok na ginatay natin. Kaya yan guys. Maya na lang guys. Yan guys, so na kulo-kulo na guys. Yan guys, bago maluto yung lugaw natin guys, malambot na rin yung manok na yan. Ilaw ka natin ng manok guys. Guys, so para mas salado. Maya guys, yung tira natin dyan, bahaw. Lagyan natin para dumami. Kulangin naman tayo sa aros kaldo kasi masarap ang lahok ko. Yan guys, so kung may binibenta ng aros kaldo, taro na yan dyan guys. So, ito naman ang lahok natin guys. Lalaki ng hiwa, manok.
laman. Yan guys, oh. Pastilan. Parang pamprito na yung So lahok weird. natin. Maya na lang guys. Pakuluin na natin naman. Guys, pakulo na guys. Ang ating arroz caldo guys. Yan na. Yan guys. Yan. Kulong-kulo na guys. Ang arroz caldo. Yan. Yan guys, ang puting-puti ang bigas. Kasi bagong ani lang yan guys. Ano. Dito kasi guys, makakabili ka ng mga bagong ani lang. So, malapit lang dito sa amin, mga palayan. Yan. Kita mo naman guys, bagong ani kasi mabango siya. Yung bigas niya mabango. Guys, so, ang ating arroz caldo guys. Ano. Yan. Palambutin natin. Palambutin yung manok guys. Bata pa naman guys ng native yan. Hindi pa yan santo na manok. Kaya madali pa yan lumambot. Ito yun ang ating palambutin natin guys. Bigas. Dapat malapot siya na malapot. Ito mo naman guys pag bagong ani. Diba? Ang puti niya guys. At mabango siya. Pag sinasaing namin guys, mabango. Siguro nga kasi talagang ganyan siguro talaga ang amoy ng bagong aning bigas. Yan guys. Yan. Guys, so, pang merienda. Yan. Arroz caldo with malunggay. Yan guys, so. Kulong-kulo na siya guys. Ayan natin guys ng magic guys. At pamintang pino guys. May kunting anghang siya guys. Gawa ng paminta. Ayan guys. Ito na ang ating arroz caldo. Luto. Merienda kahapon. Ayan guys. Yan lang. Yan guys. Kulo na siya guys. Malapit na siya maluto. Lagyan natin guys ng kunting asin guys. Yan para at lagyan natin guys ng chicken cube. Yan. Para mas lalong maglasa guys. Kahit may manok na siya guys. At guys, may ilalawak ako. Arroz caldo na may gulay. Yan, malunggay. Yan guys. Subukan natin guys kung masarap naman ang malunggay sa arroz caldo guys. Yan guys, ang arroz caldo. Chicken arroz caldo with malunggay. Yan guys, oh. Ganyan pala guys siya ang kulay niya pag may malunggay siya guys. Yan guys, oh. Okay lang naman siya guys kasi kunti lang naman ang malunggay. Parang pampakulay-kulay lang guys sa arroz caldo. Although masustansya din talaga ang malunggay. Kahit nga sa pansit ng mga Bicol, nilalaw ka nila ng malunggay o kalabasa, yung mga ginagawa nilang pansit. Yan. Nag-try lang naman tayo guys ng
arroz caldo, may malunggay. Yan guys, at ilagay na natin request ng isa. Lagyan daw ng itlog para daw pag ano niya, maganda. Ang itlog. Yan guys, oh. Yan. Magluto na naman tayo guys ng arroz caldo. Lagyan natin guys ng mga daon-daon ng sibuyas para mabango. Yan guys, nakaluto na naman tayo ng pangmerienda sa hapon. Arroz caldo, chicken with malunggay. Yan, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa ating mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye!